Morning mga Oragon. Kain tayo ng almusal. Ito ang pagkain ng mahinang nilalang. Ayan o. Oh, wala pa dyan. Siyempre, may sausawan tayo. Oh. At meron tayong olive oil. Gutom na gutom. Walang hapunan. Di naghapunan. May na akong ilang slice lang ng tinapay kagabi. Kaya itong almusal na naman. Tipid-tipid. Pakistani purota. Siyempre mayroon tayong tea.